Sa inyong lahat at uh, siyempre nandito na po tayo sa ating programang Informasyong Pangkalusugan At uh, medyo dalawa lang muna kami ngayon At uh, naiwan na naman kami ng mga Aww. Yung guwapo nating host Oo -o. Anyway, whatever <laughs> Masayang umaga po sa inyong lahat At uh, welcome na natin si Doc Lani Good morning ma'am at pagtagaan niyo po kami dalawa ngayon ni Doc Julie. Uh, wala si Bossing. <laughs> Boss point. Okay. So yan. Yeah. maraming salamat at uh, stay tuned lang po kayo. Meron po tayong bagong tatalakayin. Re-reviewin natin yung nakaraan po na Thursday. Yeah. So salamat po. Um, uh, Siyempre, batiin na muna natin ang mga taga-North. South. East. West. Corners ng ating uh, simbahan. At uh, hello, hello kay lahat yan At uh, alam ko lahat eh, naga uh, ano ngayon eh, nasa area. Kaya kung uh, hindi kayo nakakapanood, ay eh, uh, replay nyo na lang mamya. At uh, doon sa mga nanonood po, magandang-magandang uh, umaga po sa inyong lahat. At uh, siyempre, um, binabati ko rin ang mga nagwagwapuhang mga area leaders. Nandun din, sa, oo, nandun din sila sa mga area nila at uh, nawa ay uh, nag enjoy kayo dyan sa, sa area. At uh, siyempre, binabati ko rin ang mga senior citizen. Talaw po kayong lahat dyan, uh, mga seniors. At uh, patuloy po kayong manood at uh, itag nyo na rin yung inyong mga kaibigan. At uh, siyempre, binabati ko rin ang uh, aking uh, sa atin pala, oh, yung ating uh, Southeast family. oh, oh hello. Oh, oh. At yung ating area leader na guwapo. Oo, oh, oh, yung <laughs> yung Sir Maki. Oh, oh. Ikaw, iba ka ba yung south side? Nalilito. Southeast ko. southeast ka din. At uh, Pareho tayo to. Si binabati ko rin ang mga eh uh, do sa southeast na una kong nakita kanina si Ma'am Cyril. Oh, oh hello Sai. At uh, alam ko nasa work, nasa work ka ba o nandun ka sa Ramos? Anyway, whatever. Um uh, Binabati ko rin si Sir Marvin na nagwa-watch. Si Ma'am Gemma Krampantanta. Hello, Ma'am. Oo. At syempre, binabati ko agad. Ngayon ba? Ewan ko lang, hindi lang ako sigurado, pero birthday ni Ma'am Belia Quinones. Hindi ko lang alam kung kahapon o ngayon. Whatever. Happy birthday, <laughs> birthday Ma'am. Yung aking masugid na... Julie Burrs. <laughs> At uh, sino pa? Medyo naiwan ko ang salamin ko. Meron lang akong pang ano-ano. <laughs> Mary Ann Galin. Good morning. Patricia. Hmm. Hello. Shout out dyan kay Arellano Karen Lou Beltran. Ma'am Edna Tadeo. Hello. Uh, Sina Ma'am Rutlin. Yesa. Uh. Rose Palmes. Okay, so Raquel Taha. Uh -huh. Yan. Christy Tungol, nanonood. Naiwan pala si Christy. Joji mm -hmm. Lapson, shout uh, out. Jeffrey Reyes, on Sar. Hello po kayo jan, Mas Linda Piyones. Ayan, nanonood po sila ngayon. Sir Ponchi. Ayan. And si Ma'am Luena, Aureliana. Ma'am Rosalinda Calara, hello po. Joon, Yan. Ah, uh, yan pa. Marami pang iba. At si Sir Conrad. nanonood siya. Ano pa natutulog? Nanonood siya, ma'am. Oo, magaling na siguro yung mata. <laughs> anyway, enjoy kayo, Jan. At uh, alam ko ma, ma ano tawag doon, yung matinding uh, conference o meeting yeah. 'yan na uh, kailangan ay uh, for the <clears throat> whole year. Na, ah, okay. oh, oh, conference ganon. po oh. about PSS. At okay. siyempre, uh, nabasa ko kanina si Ma'am Joan Advincula, asawa ni Sir Noli. Hello, Ma'am. Salamat sa panonood. At wow, okay. um, sino pa? <laughs> so, Ma'am Linda Quinones. Oo. Oh, oh. At uh, siyempre lahat din ng uh, peacemakers yung mga newly graduate. Yes. Hello, peacemakers. Ano yung sa inyo? Proclaimers? Kami po ay class contenders. Ay cont contenders. 2022. Uh -huh. Kasunod bang... po yung proclaimers. Uh -huh. And then peacemakers. yeah, mga PSS graduate. Hello po sa inyong lahat. I hope nanonood pa rin sila. Uh -huh. Siyempre, yung aking uh, ano matikas, 2010. Hello, ma'am Hello, ma'am Yang. Si Janice ba kasama doon at uh, si Ma'am Maisel? Okay, parang hindi muna kami mag ano ngayon na uh, magpo mag-advertisement ta o magano. Oh, okay. Kasi medyo baka may makalimutan kami magtangpo. <laughs> anyway, maraming salamat doon sa mga ano natin nagbibigay uh, ng uh, dagdag uh, pagkain <laughs> para dun sa ating uh, ano after service at siyempre um maraming maraming salamat sa nagpapasalamat ako dahil ulit-ulit uh, ulit-ulit do sa may birthday ngayon happy birthday ma'am Belia. at um, sige unpisahan na natin kasi medyo late, kulang na ating pa oras yan. So, ako na po. Ayan. Okay. Para tayo po ay medyo makarami. Nadelay tayong konti. So, yan. Mga viewers, mga kabagang ko dyan. Ito na naman po tayo. Uh, sa dental talk po tayo ngayon. So, karagdagan uli na topic. So, yung isang topic natin last Thursday, it's all about uh, impacted uh, tooth problems. So, inumpisahan po natin yan sa K9 or bagang. So, yun po yung ating uh, tinake up nung last time. Uh, pwede rin po natin i-review ng kaunti pag sinabi pong impacted na kahit anong ngipin, pwedeng pangil, pwedeng wisdom tooth, yung pinaka-huling-huli doon sa ating bagang. Pwede ding uh, incisors or kahit ano, premolar. Uh, impacted is yung hindi siya makalabas. Hindi siya makaungos ng kanyang makatodo. Hindi siya makawagas na makaerap doon sa ating oral cavity. Kaya impacted, napigpigilan dahil sa medyo may mga kadahilanan, pumipigil sa kanya. Pwede yung buto or yung pwedeng wala na siyang mapuntahan, wala siyang space. So, kaya nananatili siya naka-impact doon sa loob ng oral cavity. So, yung impacted na tinake up natin last time, yung canine, pwede nating i-review yung uh, hindi natin napanood. Meron tayong unviewed na kung paano tinanggal. Kasi yung una na pinakita natin ni Sir Con, yung po yung... Uh, I, i pinakita Paano, lang yung K9 yung pangil uh, para ilalabas siya para makapunta siya sa space niya uh, with the help of braces so yun po yun so yung ipapakita natin mamaya yung talagang tinanggal si impacted K9 so yun po yun may sumasali mamo. Oh. may sumasali nagpapapansin So, eto, susugan natin yung ating impacted uh, tooth problem. Uh, ito naman po yung wisdom tooth. Okay, alam na alam nyo yan, di ba? Wisdom tooth. Uh, get wise with wisdom tooth. So, also known as third molars. So, ayan po yung impacted wisdom tooth. So, siya po yung pinakahuli na tumutubo. So, third molar na pinakalikod na may pag nag yan, eh, late na talaga from 17 to 25 years old kaya dahil sa late niya siya, siya na yung huli nauubusan na po siya ng lugar so yun yung lagi problema at uh, natatagalan din siyang mag emerge sa kanyang puesto dahil meron pa siyang proseso na ginagawa or siya yung huling-huling na na fo form na tooth formation doon sa loob ng buto or gums. So, naubusan siya ng lugar. And this situation, uh, siya rin yung naglilid kapag kaganyang nagkakaroon ng problema sa pag-emerge niya, pwede rin naglilid yan sa oral health concerns including risk of infection. So, merong minsang nagkakaroon ng tooth decay, dahil nababara siya tulad ng picture image na to na hindi na siya makalabas kasi po nabara na siya. Bumabangga na yung kanyang crown doon sa naka-erap na second molar. So yung may arrow na yan, iyan po yung third molar na hindi po makalabas. So wala na siyang space. Kaya pag ganyan, nag invite na po yan ng mga tooth problems. Lalo na mga gum disease or tooth decay mismo, yun po yung nagiging problema kasi natatrap po yung pagkain. Walang cleansing na nangyayari. So, pag pinabayaan o left untreated, itong mga uh, wisdom tooth impaction na to, for long periods of time, so, yun, may mga karamihang kaso ay nagiging recommendation pag hindi na talaga matiis no ng pasyente lalo na uh, masyado na siyang binaburden no masakit yan ya mga resulta niyan masakit uh, disturbed hindi sila makatrabaho talagang kailangan tanggalin so yun yung kinikreate ng mga impacted uh, problems ng ngipin na to so most likely Surgical removal ng ipin. So ano-ano ba yung iba't-ibang types? Ito po yung nasa image natin. Uh, iba't-ibang types of impacted wisdom teeth. So kung makikita ninyo, bakit ba may ganyan? Okay? Uh, so yung mga problems na yan, nakikita lang din natin yan minsan. Uh, pagka nakita na ng dentist ang mga ngipin natin. Kaya dapat talaga, kahit wala tayong nararamdaman, magpa-check up po tayo. Kahit every six months, di ba, Dr. Julie, um, hindi na masyadong ano yon uh, burden sa atin. Twi uh, once, uh, twice a year, ipapasilip po natin sa mga dentista yung ating bibig kasi hindi naman natin agad nakikita yung problema or nararamdaman. So, yan po yung kate kinakategorize po yung ating types ng wisdom tooth uh, impaction. Yan po yung una, yung merong mesial impaction. So, nakadepende po yan sa apat na types base po sa orientation po and position within the panga or yung jaw natin. So, yung mesial, yun yung nasa left upper, nakakiling siya paloob. Yung crown, makikita nyo po, nakapaloob. So, yun po yung mesially. siya. Paloob. Nakakiling sa paloob yung crown, doon sa second molar. Katabi na, uh, so, ang nangyayari, napipress niya po yung second molar. Yan yun. Hindi siya makaka-erap ng husto. Hindi siya makalabas. And then, yung isa naman po ay vertical impaction. Uh, yan po ay, kung nakita nyo yung position niya, uh, tama naman yung position niya. So upright din naman siya. Pero hindi siya fully erupted. Doon sa, nakapaloob naka pa siya sa gum line. Nakapaloob pa siya. So hindi pa rin siya makalabas completely. So impacted pa rin po yun hindi siya uh, totaling totally makalabas. So, pwedeng nababarahan pa siya ng buto, baka lack of space na talaga. Dahil malalaki yung mga nauna eh. Yung permanent teeth natin, talagang malalaki na yung sumunod. Pero pagka uh, hindi nagdevelop develop yung panga natin or underdevelop yung jaw, for some reason, ayon, mawawala uh, mawawalan ng pwesto yung malalaking ipin na yan. Kaya kailangan dyan, ano eh, x-ray talaga, para Opo. talaga makita kung anong pumapasok, si, ano. kahalagahan <laughs> oh, oh. ng x-ray, okay? So, yan po yung isa ay uh, horizontal impaction. So, oriented horizontally dun sa may kaliwa, dun sa left mo, sa baba. So, oriented horizontally, growing parallel. Nakaparallel siya eh, dun sa jawbone. So, iyan po yung super masakit. Mm, iyan yung mga cases na ang pasyente hindi patutulugin. So, super problematic case din tong ganito, yung horizontal impaction. Kaya pag meron kaming nakikita nito, dala ng pasyente yung kanyang panoramic x-ray, sabihin namin, congratulations. <laughs> <laughs> Bingo ka, meron kang horizontal impaction. So, ayan po 'yung isa, 'yung distal impaction. Ito naman, medyo less common naman 'to. Uh, pero it also serves complication, nagkakomplikasyon pa rin 'to. So, 'yung wisdom tooth naka-angle backward. O, oh, 'di ba? Parang 'yung paanya mas dumikit. Tapos 'yung crown niya away, baligtad, 'di ba? away siya from the rest of the teeth. So, yan naman po. So, yung mesial, and then vertical, yung horizontal, at saka yung distal impaction. Ngayon ko nakita, kaya pala mm -hmm. mahal ah, ang, oh, ang opera patanggal o oh, pagpa-opera niyang wisdom tooth oh. ay dahil nga dyan sa mga position na yan. Opo. Oh, hindi basta-basta ang... Hindi basta-basta po 'yan tanggalin din. Uh -huh. <laughs> Talagang meron ding mm, ano 'yan, challenge. So paano 'bong malalaman na may wisdom ka? So pagka ayun, naaayon sa salita ng Diyos sinasabi mo, may wisdom ka. <laughs> Hindi. Ayun 'yun. So yung wisdom paano malalaman na may wisdom tooth ka na naka-impact or ayaw maglumabas? So, paano malalaman? So, ayan yung papasok dyan yung panoramic x-ray. So, kaya nga hanggat hindi ipinapanoramic x-ray, tulad niyan po. Uh, so, nakita niyo po yung mga dulo. Ayan yung mga nakashade ng red. So, sinyade lang po para makita natin saan ba dyan yung wisdom or third molar. So, napansin niyo yung iba't ibang types. No? Actually, parang yan, dalawang types ang nakita natin dito. Yung mesially, mesial nakadikit yung kanyang crown doon sa second molar, pero etong nasa may bandang kaliwa, yon yung horizontal impaction. So, yan po yung uh, actual case po ito ng merong mga wisdom tooth impaction. So, yan po yung clear view na malalaman ng pasyente kung meron ba talaga tapos sabi ng pasyente eh doc bakit hindi ko alam bakit hindi sumasakit gusto mo sumakit magna <laughs> lang so kasi mapalad ka pag hindi sumakit 'di yeah, ba hindi hindi ka iniistorbo pero most like parang may kilala akong ganon. ay talagang oh, ma'am oh. parang kilala ko rin yun oh, ma'am oh, parang walang wala daw siya nararamdaman oh, oh. dead ma lang siya oh, oh. oh. Pero alam niya meron siya. Oo. Oh. So At kung saan out yata naka ano yun. Nakapaling <laughs> <laughs> umaandar. Sa ang, ang ano niya eh hindi naman sumasakit. Oo, oo. 'Yun ang talagang irarason mo pag ayaw mo mo talagang ipatanggal. 'Di ba? So yun po. Buti, uh, buti na lang hindi pumasok ng military. <laughs> <laughs> kung pumasok military si Sircon, nako. Oo. Tanggal 'yon. <laughs> Hindi, uh, pwedeng, hindi. hindi pwede. hindi sa kanila po yung mga pumapasok ng military patients namin. Kahit walang diferensya, tanggal po si third molar. Kasi nga alam na, alam alam din talaga na darating yung, darating yung time. time. Syempre, mahirap yung sa, nasa loob ka na, uh, 'di ba? Nasa loob ka na ng serbisyo, doon ka pa iistorbohin nitong mga uh, wisdom tooth na to. Kasi hindi man 'yan sumasakit in the meantime pero hindi mo masasabi this will create uh, problems. So yan din 'yung susunod natin. So iyan po ah uh, yan yung clear view ng wisdom teeth alignment sa panga, mga development niya makikita dyan sa panoramic x-ray. Makikita yung mga obstruction, misalignment or any potential issues na may kinalaman din sa wisdom teeth. So, yung nasa image, isang klase din po yan na, although nakikita po si wisdom teeth, hindi siya naka-align. So, misalignment yan, di ba? Hindi po siya naka-align doon sa mga molars na natural. Kaya siya po ay impact. Hindi siya makalabas ng husto. So, yan po yung uh, ano ba yung pwedeng maging sintomas ng mga ganito. So yung iba may impacted pero hindi nila nanonotice may, na may ganon sila. Pero yung iba obvious po yung mga sintomas na meron sila. So may wisdom tooth na magbe-breakthrough sa gums tulad niyan, nag-breakthrough siya pero part lang. Hindi talaga yung crown makikita mo no, no, no nakalabas, hindi po. Talagang yung surface lang ang nag-show up. So ang tawag po dyan ay partially impacted wisdom tooth. So, yan. Ang hassle naman dyan, nag invite po yan ng dental caries. Kasi matatrap po dyan yung food particles at hindi naman maganda yung cleansing area. Lalo na, ang third molar, hindi po natin yan masyadong nalilinis. Yan, realidad. Kasi bakit? Bago pa dumating yung tooth bristles ng toothbrush mo, bumangga na yung dulo ng toothbrush mo sa buto. Kasi buto na yan eh, yung nasa dulong-dulo. So, kailangan talaga ng, lalo na pag meron kang partial impaction na ganito, kailangan mo ng mas masusing paglilinis. Meron ka pang mga maliliit na pangkutingting dyan, para siguradong hindi po matatrap yung mga pagkain. So, yan po ang nag-invite ng dental caries. At syempre, pag meron na yung caries, later on, sasakit na. Okay? So, sasakit na. At hindi lang yun siya mismong third molar po ang naapektuhan. Mismo pati yung second molar. So, nag invite din siya ng ibang problema sa katabing ipin. So, infection. Magkakaroon later ng infection. So, andyan na yung jaw pain. O, oh. oh, tulad niyan, di ba? Naka, nakabaliko siya. Oh. so, nakita niyo po yung gilagid. So, medyo swollen na yung gilagid kasi natatrap yung pagkain dyan eh. So, yan po yung paborito ng mga bakterya. Uh, hindi masyadong natatanggal yung pagkain. So, ma medyo mamamagana po yung gilagid mo. Kaya yan, medyo swollen po yung kanyang gilagid. Ma'am, um, gusto ko lang tanongin, yung area ba ni Wisdom Tooth, eh, malapit na siya sa, do sa TMJ? Uh, medyo malayo pa rin po ah, yan, ma'am. Ma Opo. Hmm. Pero kasi nasa dulo pa yan, medyo tataas pa po yung panga kung makikita natin doon sa anatomino mandibol natin, yung buto natin, panga natin sa baba. So medyo malayo pa siya. Pero pag yung mga symptoms, parang nagkakahawig-hawig po yan. Jaw pain, no swelling, may redness, tulad yan. And then syempre, pagka may mga food drop, hindi naaalis, later may bad breath na ang pasyente. Meron na rin unpleasant taste of sangip, sa bibig niya. So, yan po, yung mga headache, mararanasan na po, or earache, di ba? Sa TMJ, may mga ganun ding symptoms. So, yan po yung uh, mga nararamdaman kapag ka meron tayong impacted na third molar. So, keep in mind, uh, hindi po lahat ng may impacted ay makakaranas ng mga sintomas hindi nga po minsan talaga alam. So, nagvavari po lang yan from person to, to person. So, depende uh, kung sino talaga yung mapalad na magkakaroon ng sintomas. <laughs> mapalad, ha? So, yung iba, nakabaon lang sa buto, sa gilagid, yung wisdom tooth, hindi nga nila alam, eh, ma'am. Hindi nga nila alam. So, kasi nga, ayun, you know symptoms, eh. So, unless ipa-x-ray. So, pag tinanong ko, bakit hindi mo alam talaga? Ano po eh, your honor, sa farm po ako eh. Doon po ako lumaki sa farm. Kaya hindi ko po alam. Ayan. <laughs> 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 Di ba, Doc Julie? <laughs> oh. Pag, pag, tala, anong gagawin mo pag meron kanyan? Mag-aalaga po ako ng baboy. <laughs> Dinugtungan pa talaga. Okay, so iya kasi yung mga joke-joke dyan sa mga online. So ayan po, talagang kailangan sa x-ray. X-ray talaga. So ano ba yung rason? Bakit ba nagkakaroon ng impacted? So ito po. Uh, sabi ko nga, ang palad mo naman, may impacted ka. So, di ba sabi ng pasyente, bakit ba kasi ako pa? Mm. Bakit naman hindi ikaw? <laughs> Ganun lang yung mga sagutan doon. Bakit naman hindi ikaw magkakaroon? So, sabi rito, maliit yung panga. di uh, diba? Sabi natin, underdeveloped po yung panga para ma-accommodate si malaking ipin. So, naglilid ngayon yan sa excessive crowding. Saka ngayon magkakaroon ng mga crowding dyan or big chance na si wisdom tooth ay talagang katulad nito impacted no kasi bakit naman hihiga pa eh pwede namang tumayo eh <laughs> di ba so ayan po yung mga hustle mga tamad oh mga tamad tumayo ayaw tumayo so ayan nakabara siya so ayan po yung uh, mga harmful potentially harmful then sa mga katabing ipen kaya nga ito uh, sometimes katutulak katutulak niya na, na damage niya na 'yung roots ni second molar. So 'yun po minsan ang uh, consequence niyan. So pwede rin na uh, nagkakaroon ng ma-impacted kasi 'yung orientation talaga ng pagtubo niya is 'yung coming in of the third molar orientation ay talagang crooked na. So meron na talaga siyang pagbaliko yung pa lang, sa umpisa pa lang. Nag-aaway din ba sila? Nag? Nag-aaway din. Siguro ma'am, nag-aaway yan. Territorial ano, no? <laughs> problem. Nag-aagawan ng teritoryo. So, ayan po. Uh, sabi niya dyan, merong ibang dahilan din, yung nagiging dahilan din pag ganyan na yung bite problem. Siyempre, pag kumagat ka, ayun. At pagka ito ay yung kilagid na natili doon sa taas, tapos tumutulak si third molar na bara sa so, sige gilagid na iwan na nakahang sa taas at pag kumagat ka makakagat mo si gilagid so maintaining ganon so mamamagana naman yung gilagid so ayun po yung mga ini-invite ng problem ng mga impacted uh, teeth natin so may mga bite problems siyempre. If yung wisdom tooth ay hindi rin fully erupted, mag-i-increase din yung chance for bacterial infection. So, hindi natin alam dahil sa dami na nang naka-embed or nakalagay doon sa area na yan, sa ibabaw niyan, or let's say partially erupted siya, uh, yun po yung paboritong breeding place ng bacteria. So, later on, nagseset in na po yung infection. At yun na, una mong mararamdaman, parang heavy yung pangamo. Parang hindi ka komportable. Kung nararamdaman nyo po yan, parang may something po dito sa aking panga. Parang hindi po ako komportable. Or sometimes, so parang may nangingilo po dito. Yan. Yung pala may nakasampang <laughs> opo, oh, Oo, yun pala, ayun na, may problema ka na sa uh, positioning ng third molar. So, iba-iba po yung mga reklamo talaga ng pasyente, not knowing na meron pala sila nun. At ito naman po, itong isang image na to, kung mapapansin nyo, itong nakashow na malaking puti, yan po ay second molar. So, yung pong parang broken na dyan na dulong-dulo, iyan na po yung wisdom tooth. So, ano pong nangyari? So, bago pa siya lumabas or hindi talaga siya makalabas, nasira na po siya ng uh, dental caries. So, ang nangyari, na-broken siya, nag-chip off na siya, hindi pa rin alam ni pasyente. So, nakita na lang niya na yung broken edges ng enamel, ng crown niya, di ba? Broken eh maano yan, matalim yan. Kapag ka po yan ay sumagi sa ating tissues, like ito po, sa pisngi na po siya sumasagi, ah, naku po, so, ah, talagang sobrang sakit po nito. Kasi every time na ngunguya siya during chewing, opening, and closing ng mouth niya, so yung pong crack na yon, yung rough edges na yon at sharp, yun po yung nagkakat, Majin para mong kinakat ng ng scalpel yung so, iyong pisngi. So, doon, pisa, di, doon sa diba? kakilala natin na may ganyan, okay. ay uh, na hindi sumasakit, mm, mm kailangan wag niya naintayin. <laughs> wag niya naintayin <laughs> na maging ganyan ang kanyang wisdom. Kaya pagbalik niya, checkin mo, Doc Julie, ha? Baka ah, ganyan na yan. <laughs> Oo nga. Kasi wala, wala naman. <laughs> Oh, yung pala magana 'yung ano. Namamagana pala. So, 'yun po si 'yun. na Naapektuhan 'yung mata. <laughs> Umabot sa mata. Sobra oh, naman 'yun ang layo. Oh, oh. oh 'di ba? Umabot sa mata kaya daw namaga, Sir Con. So, yun, 'yan po 'yung uh, isang hassle. So, kaya nga it's better uh, minsan hindi pa 'yan sasakit, 'no? Hangga't hindi pa po talaga nakat ng nakat 'yung tissue ng pasyente, sa lang po 'yan pupunta sa sa dentista. Oh, pagka ano, pagka malala na, pag namamagana. So, hindi po natin paaabutin sa ganyan. And then, uh, sabi dito, meron din pong it may develop a cyst. So, pwede nang mag-develop kasi ang mga uh, impacted ng ngipin, nagde-develop po, hindi alam ng cyst or tumor doon po sa loob ng, uh, ng gums or bone. So, yun yung mga tumutubo around the unerupted wisdom tooth causing the teeth injury pa at sa mga katabing buto pa rin at yung mga nerve tissues pa rin. So, oh, iyan Lord, po yun. Baka matakot. Ano yun? Baka matakot yung kakilala natin. <laughs> Kasi may takot magkaka-ano eh. na, magkakatumor. <laughs> <Kaka> Magkakasist. <laughs> <laughs> Oo. So, iyan po yung Uh, konting learning natin. Gusto ko lang muna kasing makita yung ating video kung paano po tinanggal yung isang impacted uh, bago po natin tapusin yung topic natin today. Hindi kasi natin to na-view last time. So, pakita lang po ni Sir Wang yung uh, video natin about uh, impacted uh, canine removal. So, yan. Yeah, pasintabi po uli sa mga ating na manunood. Okay? So, so, kung makikita nyo po dito, ha, uh, o baka sasabihin na naman, yung last time kasi, ano po eh, pag uwi ko, sabi ni isa kong ano, apo, ay, naku lola, ayoko nang magkaabot sa mga ganyang kaso. Nung napanood ko yung video mo. <laughs> so, ito po, mas lalo. So ito po yung winawakwak uh, ng ano kasi yung po bakit na ano, po ano, niya ano? inahati po yung flap niya yung gums kasi andun po yung impacted na pangil na punta po dun sa loob mm, ng palate sa ano na So yan tinuturo niya po kasi babawasan niya yung bone yung palatal bone mm. kasi naanjan po yung pinaka naka hindi nakalabas at hindi rin talaga siya umusbong ever So, naalala ko na naman yung host natin. <laughs> natanong niya kung may, an <laughs> may anesthesia ba yan? Meron yan. So, <laughs> <laughs> lap na. <lapino. laughs> Oo. Finlap ba naman yung gilagid mo? Inalis doon sa palate. <laughs> o, ngayon, tatanggalin naman yung buto para mag-appear uh, po yung naka-impact na canine or pangil. So, hindi po biro yung mga ganitong surgical procedure. At yung mga nakakapanood, huwag niyo po itong gagayahin sa bahay. Hindi po ito ginagawa sa bahay. This is a delicate procedure, surgical procedure sa oral cavity. So, yan po ay ginagawa lang din ng oral surgeon. Uh, masusi talagang iniingatan yung mga tissues na nandyan. At syempre, meron ding mga iniingatang ugat po dyan. Oh. Kaya, Talagang maingat na maingat din po. Hindi bastang bira lang ng bira na inaalis yung buto. So the lesser na merong less bone removal, much better. Uh, kung hanggat makikita na lang. So meron siya diyang kinakat for easy removal of the impacted canine. Meron siyang inuna eh. Meron siyang inuna. Mm -hmm. Kasi yung may access problem po ito. Kaya meron pong inuna na mas madali na matatanggal po sila. So, ayan po, nag-appear na yung isang uh, part. Okay, so I think that's the crown of ng K9, ng pangil. And then followed by, mas madaling tanggalin na kasi nauurong na ng husto eh. So, yung kinat na crown, inuna ng alisen, followed by the roots. So, ayan na po yung kasunod. So, nag-cross-section po siya. So, yan po. Kukunin niyo na yung pinaka uh, root ng pangil. Ayan. So, di ba? Dalawa kinat niya into halves para mas, ayan naman, parang easy uh, maabsorb ma-absorb lang at mas madaling gumaling. Meron lang siyang pinak dyan sa loob. Parang to absorb, keep the moist of the area ng surgery niya, surgical procedure. Uh, for easy healing, So, after niyan, tatahiin na po yan siya. Iwan na siya doon. Opo, parang absorb na yan siya dyan. So, tatahiin siya. Yan, kita niyo po yung sinasauli na po yung kanyang uh, gums doon sa palate. Upper po ito ha, upper. So, yan po, uh, nag-perform na siya ng suturing. Ang tawag po dyan ay suturing. So, yan po yung procedure hindi ka naman po patutulugin dyan. So, local anesthesia lang po ang ginagamit dyan. At iyan po yung, yan, pag para po ma-stable uli yung gilagid. At didikit naman na po uli yung gilagid niyan. Uh, may stable na siya dyan. So, may healing process, syempre, healing time. At habang nag-healing time for several A weeks, two or two weeks or so, uh, kailangan din ng pag-iingat ng pasyente. Unang-una, meron pong ibibigay dyan ng mga kung paano pag-ingatan. Di ba? Yung pwede kang mag ng salt water, no? Para yung bacteria hindi magsiset in. So, hindi ka rin kakain ng mga Makakakain ka ba ng chicharon yan, ma'am? Na mga chips? O, oh, bawal yon Yung mga, mga chips, hindi mo nakakain nun. So, Maka kailangan mga soft in. lang. Soft lang. Apo, ah, syempre, uh, mag-cold ka rin, yung malamig, para maibsan din po yung uh, pag-swell niya. Grabe so, medyo na. mahaba po yung nirating, no? Yung fin-lab. Yung fin-lab uh -huh. ng gums, yung gums ng palate. So, lahat yun, kinat, kailangan kasi yung uh, good access po para sa tatanggaling pangil. So, hindi, na, hindi naman po kasalanan ng pasyente na nagkaroon siya ng ganyan. Kaya lang, masasabi ko lang, mapalad talaga siya. Meron siyang ganong impacted, di ba? <laughs> so, yan po yung ating uh, surgical removal of the canine well, impacted nang nangyari, canine diba? parang wala nang nangyaring tanggalan yes. parang walang nangyari yeah opo beta. yan po yung ating uh, about canine removal so gusto niya pa yung susunod naman ayan naman sa susunod na meeting uli okay okay surgery uli yon okay so maraming salamat po sana hindi kayo nadalang manood <laughs> <laughs> then, Thank you, Dr. Rin maganda, rin, maganda rin ganyan, pinapakita natin dahil ma magkakaroon sila na idea na ganun. ganun pala? Oo, oo. oo. Pagka pinabayaan mo ang lipin mo, ay talagang maraming pwedeng mangyari na mga surgery. <laughs> oo. At maano pa nga yan eh, ma, mapapalad pa nga yan, nasa surgery pa eh. Opo, yung iba, kasi o kasi iba wala no chance alam ano mo eh. ba o lalo na do sa mga malalayong... yung or siguro hihilahin na lang nila <laughs> Kaso, nakabaon po sa buto Nakabuo, <laughs> so yan po yung surgery natin sige maraming maraming hmm. salamat Dok uh, Lani, dahil na uh, yung mga impacted na yan hmm. opo ay, at uh, tsaka yung mga impacted, uh, lalo na yung wisdom tooth. Wisdom tooth? Oo, mm. napakahirap. Kasi ulang una nasa dulo na siya eh. Kaya Opo. ang hirap na gawan pa rin ang surgery. Mm -hmm. Kaya very pricey rin talaga. Yes, pagka kaya medyo pricey talaga din yung mga ganyang procedure. Okay. Okay. Saka parang kung isipin mo, ang dami mong hindi muna makakain. Opo. Oh, At mahirap ng mga. hindi oh, oh. oh, ka basta mga nguya, nga sa so first week niyan. Oh, oh. Yun po yung mga struggle dyan ng pasyente. Sige po. Maraming maraming salamat. At, Thank you po. din po. Salamat sa inyong pakikinig. Wala naman na nagtanong hindi ko mabasa. Nasagot ko po yung ano, may sabi dyan ni, ni Kim may tinanong siya dyan na ano eh. So, Isang buwan din? Parang isang buwan po ata siyang makakain yan, Dok. <laughs> Siguro naranasan to ni Ma'am Kim. Isang <laughs> buwan siya di nakakain. So, iyan po. May anesthesia po yan. <laughs> Alam niya na po yung nagtanong nun ha? Yung laging nagtatanong, may anesthesia po yan. Oo. Oh. Nilaplap na lahat. Si Sercon. <laughs> Kaya mo darating ka rin dyan. Susunod <laughs> ka na. Oo. Uh, o oh, sige, paalam na tayo. Yes. Huwag okay. mo muna kayong aalis dyan at may uh, meron ta tayong susunod na programa. Yan. Huwag nyo uh, mag-invite na kayo at uh, nandito na yung mga naggagandang host, host din. Na, susunod. opo Apo. Uh, Ewan ko lang kung may bisita pa silang mas maganda. <laughs> anyway, maraming maraming salamat po at um, wag kayong alis dyan at uh, magkita-kita tayo sa, sa ano naman tayo ngayon? Sa Thursday. Thursday, Thursday po ang susunod. Ang pakiwari ko, ano pa lang. <laughs> Tuesday Peter, ngayon oh, ha? Tuesday. Tuesday. Oh, oh. Sa Thursday ulit. O oh, sige, Thursday. Sino kaya sa Thursday? Ikaw ba ulit? <laughs> Hindi po. <laughs> Yun lang po. Maraming salamat. Susunod na ang... Susunod na ang... The Baptist Lunch! Okay.